Lubas. Ito yung for sale, oh. For sale yan. Itong corner na yan po. Yan. Oo. Flood control ng Binalonan. Good job, guys. Good job. 2 to 3 months daw. Ay. Yung asin. AP journals. So we're here sa Binalonan Airport at tatlan ko ngayon ang kanilang mga pagkainan here for lunch. Ang dirty ng window. Ano ba? Parang di ka For dining po sila. So actually, 2 floors siya. 2 floors siya, pero understaff daw sila ngayon. And kami lang yung laman nito cafe. Check na namin na. What number ko naman yung yan? They have pasta, they have cake. Video. Video. Apa? Contract signing yan. An additional order. Okay na po. Repeat ko lang po yung order nila. Bali, isang lychee rose po, isang strawberry milk, isang Spanish latte po na hot, then 2 pong beef tapas, sunny side up, garlic rice po, then isa pong pork cuts. Okay na po. Kunin ko na lang po. Mababa ka, sobrang baba yung maningil. Kasi nga, Yep. sarap. Recommend ko to sa inyo.
malamig na ito. Oo, sayang. Human join si Sharon. So, masarap na ba ang kanilang tapa? Malambot. Sarap. Nasa pressure cooker pa yung akin. Sarap. Tapa. Anong masasabi mo? Nabasag nila, sabi ko. Ang ginaw-ginaw. Alam mo ba, alam mo ba sa McDo, kapag gusto nilang paalisin ng mga tao, nilalamig din nila yung aircon. Hindi ko ganun dito. Oh boy. Ang lamig. Thank you. Magpa-private jet tayo. Saan punta na natin? Faded ink on the page, a whispered word.